Hi guys, nakakalungkot na dito, no? Mag-isa ka lang. Hirap talaga pag nag-abroad eh. Mag-isa ka lang. Ito, day off. Tapos, wala. Tapos ka maglaba, tulog, hintay ng oras para kinabukasan. Walang nagmamahal eh. Walang love life. Guys, hanapan mo naman ako ng love life. Mahalin lang ako. Kahit 31% lang. Ako bahala sa 69.